ang imbahada sinulog sa inyong ang privatisasyon sa pangilabot sa pagsakop sa mga kolonyalista ng Espanyol din sa natong nasod sa tuig Marso 27, 1521 ng pinaunahan ni Magellan. At tawali ra kumabon. Hahani na ang mga dayuhan. Binatong si umabon. Diri natin kaya ang ganda magkusog ng mga armas. Sanglit na kaanigo siya. Kung mga umanito na niyo katuyuanan, kami mapapunyag kaupod ang akong asawa o ibang mga tauhan. Pero ang habi ang pinuno sa Mactan na si Lapu-Lapu naging sister binmere pasakop sini nga mga dayuhan. Sanglit nakik-away sila. Atong inito na nga natawan. Hangay ini natong pagdipinsahan. Dugongan kinabuhi atong nigahalan para umiwas ini nga mga tampalasan. Ang sahaan sundang itahuban kami ay ini nga mga dayuhan atong pamumukutan.